Good morning, guys. Para naman ako hindi naligo. Uy, binasa ko yung buhok. Good morning, guys. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Is ganda pa more. Yan na. Matsaka na. Back. Napagod ka kalinis ng buhok. Si Manay, shorts pa more. Lamig-lamig. Shorts pa more. Is ganda pa Hindi, more. ano yan? Sa ngalan ng Ay, Instagram guys. picture. Is Aalis na kami, guys. Ano lang kami, gumising, naglinis. Kasi meron kaming warden. Oy, maglinis ka dyan. Ups. Oo nga, day. Naligo agad, tapos pumunta sa taas. Guys, nandito kami sa Garnet Island. Ay, hindi pa pala sa island, pero papunta doon. Doon kami nagstay. Ito na naman yung pa-point-point ko na hindi naman na ano. Hotel Victor, guys. Doon kami nagstay ni Dan. Nung pumunta kami dito 2 years ago. Dito nagsimula ang lahat. And yeah, maglalakad na kami doon sa papunta sa Granite Island. Are you ready? I'm ready when you are. Here we go. Doon yung Granite Island. Lalakarin na kayo siya. You okay? Na ano siya dito? But yeah, let's go. Merong horse. So, pwede kang, ano, like, mag-rent ng horse. Tapos, Beautiful horse. yeah, it's a really nice one. Yeah, pwede kang mag-rent ng horse. Tapos, siya yung dadala sa'yo dun sa granite. Parang, mayroon siyang kalesa. Bumalik kami kasi sobrang lamig, hindi ko kaya. So, kukunin namin yung jacket ko na nasa, sasakyan. I'm gonna be here for 5 more minutes. Now we're just having, do you need anything, Tony? Might as well get it now. Do you need coffee? I'm gonna go get it. Yeah. Babe, nag-donut kami, guys, tapos coffee. So the whole time. Dito na kami, guys. Granite Island. Pack. Look, Sharky, there's a snake. We'll take a photo? Yeah. Where? Lara, can you Here take or a photo of us? Is that alright? Hoy, tumahimik kayong dalawa. Ingay, ingay. Ay, iba din. Iba din, may pa-Titanic. May tao later na. Iba. Picture kami dito, guys. Milagro si Dan. Sabi niya, picture tayo. Babe, we're back here. We are. Very I'm gonna jump off the cliff this time. stingray, guys. In There. Oh, Ganda ng view, Mark would have guys. loved that. You missed out. Oh. going shark. Last time the dolphin. Ito na tayo. Ito. Is a light on at night time Thank for you. yourself or for Mark? Little Mark. Is a light on at night time for yourself to sleep or for little Mark?
guys, hinahanap nila yung malaking bato kung saan nag-propose si Dan. Another penguins. Sabi nila, challenge daw. This would be a gold mine if they could do that. May mga bato doon. Liit naman ang batong yun. Ay, hindi naman kami makakatayo. Ito ka picture. It's not scary? It looks scary from here. Guys, tingnan nyo tong puno na to. May picture ako dito 2 years ago. Yung ano, oo nga, yung stone hindi namin nahanap. I mean stone, yung rock. 2 years ago na yun, da? 2 years ago na yun. Oo nga eh. Yung ano guys, yung rock na doon nag-propose sila, hindi namin nakita. You okay? Pero ito oh, meron akong picture dyan. Pak! 2 years ago na yun. Tagal na pala. Guys, dito kami noon ni Dan. After na pumunta kami ng Granite Island, umupo kami dito oh, sa likod ng tree. Tapos kami nag-stay sa Victor. Yan yung room namin dun sa... Ay, parang hindi sa dulo, basta dun banda. Dito kami sa ano, sa tapat ng hotel. Yan yung hotel namin. And yeah. Nung kami, nakaupo lang kami sa grass. Yes. And ano, inupuan ko yung jacket ko kanina. Lalaban ko yun ulit. Nilabhan ko na yung mga yan eh. Kasi, ano ko na, tinago ko na sa closet. Kasi nga, tapos na daw yung ano, winter. Pero whatever. Okay, babe? Yeah, good. So, guwapo, babe. Thank you. It's a nice day now. It's perfect. It is, yeah. It's really nice. Ganda dito, guys. Mahangin. Malamig. Guys, This fish should be really good though. the fish? Yeah, it's barramundi, so it should be nice. Barramundi. Which fish you get, Tony? Yum. Barramundi. Guys, bahay na kami guys. Yung sobrang lamig sa Victor Harbor kanina. Init naman dito sa Adelaide. Tingnan nyo kung gano'n kainit. Anyway, alams na guys. Alams na ang gagawin. Bahay na tayo, so alams na. Pack. Laundry. So, laundry tayo guys. Hindi ako actually nag-laundry. Di ba naglinis ako ng bahay ng Friday? Hindi ako nag-laundry kasi sabi ni Dan, sa ano na lang, i-ano na lang lahat ngayon. Kasi yung nung Friday hindi siya ganun karami. So, I'm doing laundry today. Yan yung old laundry. Tapos yan yung bago. Yung iba malinis yan. Separate ko na yan. So, oh my gosh, kaya kakapagod. Usually, kapag travel kami ni Dan, lalo na kapag ganyan, hindi ganun ka mahaba, like 1 oras, 30 minutes lang yun. Hindi ako natutulog kasi I'm a control freak na parang nagda-drive din ako kahit pasahero ko. Pero kanina hindi ko kaya. Natulog ako guys kasi I think last night natulog ako ng alas 4 na. Diba, na-close ko yung vlog ko 3:30. Natulog ako ng mga alas 4 na kasi nag-prepare pa ng mga gamit ng slide para hindi na ganun ka, hectic yung kanina. Pero, anyway, okay, let's do laundry. Guys, maghanap tayo ng makakain. Yung kakainin ko is isa sa mga light and easy dinner na Dan. Kasi, ilang dinners din siya, hindi nakakain ito guys. Kasi, diba, we went dun sa Victor Harbor. So, yeah, pili tayo. Marami to eh. So, merong, yan, sausage with onion gravy. Ayoko niyan. Slow lamb shanks. Wow. Walang rice. Gusto ko yung may rice. Butter chicken. This is what Jess said. Like the best one. Butter chicken. Can I have it? Yeah. Thank you. Butter chicken. Sabi ni Jess, guys, yung kaibigan ko, isa na to sa pinakamasarap. So, we'll see. We'll try that. Ito yung butter chicken, guys. Masarap siya actually. I'm editing a video. Actually, I just finished editing one. Tapos, I'm transferring the files now para maka-edit na ako ng isa ulit. And I'm watching Patricia Bright while hinihintay ko na transfer yung files. Yes, the queen of haul videos. Yummers, guys. Yummers. Kain.
Guys, tumakbo na si Dan. Nakatapos ako mag-edit ng 2 videos. Bakit nag-blur? Saan ka nagpo-focus? Wala naman tao sa likod. Sa camera ko, guys, meron siyang ganun. Diba? Parang pinofocus yung mukha mo. Kanina, nag-focus siya sa likod ko. Tapos, wala naman tao dun. Anyway, gusto ko mag-post ng pictures sa Instagram kasi while hinihintay ko na ma-save yung video ko, nagbabrowse ako ng mga pictures na kinuha namin kanina sa Granite Island. Sobrang nakakatuwa kasi si Dan, ayaw niya ng pictures, guys. Ayaw niya talaga. Ayaw niya ng video. Alam niya naman. Pero kanina, kasi nandun kami sa Granite Island. And Granite Island, sobrang memorable yan sa amin, guys. Kasi we got engaged there. You guys. I'm gonna tell them. Yeah. Hindi ko alam kung ano sasabihin ko. Kanina pa to, nung sa Granite Island, nabigla ako ng bongga. Hindi ko in-expect at all. So, yeah, after nun, yun na. Wala. Hindi ko na alam sasabihin ko. First, nag-send ako ng picture sa sa pamilya niya. Tapos, sa pamilya ko din. Sasabihin ko na sana sa inyo, nung nandun kami sa harap ng hotel, nung nakaupo kami sa grass, sasabihin ko na sana sa inyo. But I was like, anong sasabihin ko? Nakakaloka. I don't know what to say. Lumuhod siya sa Lumuhod siya sa sa malaking bato. Nakakaloka. Hindi ka talaga in-expect. Anyway, it happened. We're engaged. Yay! We're engaged. You kneeled and then you said something. Did you... Miss Rachel, will you marry me? Miss Rachel! Yeah, yun. Napayak ako ng bongga kasi hindi ko naman in-expect. Kaloka. But yeah, that happened. Sobrang memorable na yung island na yun. Nakakaloka kasi hindi namin nakita yung rock na kung saan nag-engage, kung saan nag-propose si Dan. Anyway, kanina, as soon as we got there, sabi ni Dan, let's take a picture. And never niya sinasabi yan, guys, na he will say na, let's take a picture of you. Pero yung sinabi niya kanina, let's take a picture of us, na kaming dalawa, sabi ko, milagro talaga. Ano yung milagro? Sabi ko, sure ka? Picture? So, nag-take kami ng picture, guys. Pero hindi ko alam kung ano sasabihin ko sa caption. Kasi hindi ko alam yung mga ganyan. Nakakaloka. Parang naisip ko lang noon. Hindi pa kami ganun katagal ni Dan, ha? Pero inisip ko, ang layo na narating namin, guys. Again, hindi sa sense na, like, sa oras. Pero, kung iisipin mo, sobrang dami na naming nagawa na for a short time na magkasama kaming dalawa. Sobrang dami na namin nagawa together. And para sa akin, masasabi ko na ang layo na narating namin. Kasi we got engaged 2 years ago. And then we got married last year. Mag-anniversary na kami, guys. Soon. In less than a month, mag-anniversary na kami. Sabi ko, akalain mo yun, mabit tayo ng 1 year. Kasi nung bago pa lang kami, guys. And, diba, I was vlogging na. And, nandito na ako. Tapos, may mga nagsasabi na, hindi magtatagal yan, hindi ka papakasalan yan, ganun-ganon. Pero, nag-propose. Nagpakasal. Mag-1 year na kami. Kalain mo yun, mag-1 year na kami. Kalain mo yun. I'm just so glad na I'm filming kasi iniisip ko kanina nung pumunta kami ayaw ko maiyak, pero nung pumunta kami sa Granite Island, parang iniisip ko yung same day, 8th of October, 2016. Palakad-lakad kami doon. I had no clue. As in, wala talaga akong kakluko, guys. Si Dan, he's very good sa mga surpresa. Sobrang galing yan. Wala akong clue. Kasi alam na naman namin na magpapakasal kami. But I wasn't expecting na magpropose siya. Kasi diba, like, meron na kaming visa. Like, alam na namin na doon papunta. Alam na namin magpapakasal kami. Kasi we talk about marriage. Pero hindi ko na-expect na magpropose siya. Kasi nga, alam na namin na magpapakasal kami. That was so good. And it sucks na hindi namin nakita yung batong yun. Nakakaloka talaga yung batong yun. Nakakaloka. Ang layo na narating ang relasyon. Char! Ang layo na narating ng relasyon. Anyway, na-save na yung aking video, guys. So, lilipat na tayo sa kwarto.
Guys, i-close ko na itong vlog na to kasi mag-edit ako ng bonggang-bongga. It's only 9:15 ng gabi and I will do my best to edit all the vlogs that we did during the weekend. I will do my best. I don't think I can do it now, but we'll see. 1 down, so 3 more to go. And yeah, I hope I can do that. Anyway, thank you so much guys for watching. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be goodbye guys. Mwah.